nga napapadisan ni former punong barangay Josefina Catayong. Ayan, ang minuto number. Ako'y away lakasama, sinulot ang patro at hintay-hintay. Mahilig ako'y away lakasama, at hintay-hintay, hinakay-lakay. At kanila ako at nakukurakay, yan ang hindi ko'y ako na hinihintay. Ala-ala sa'yo ka, hintay-hintay lang ka lang, kasi ka na natawa. Nakahintihan siya, parisuhan ipalayo ka, ay makukulit pa, ay kulit pa ka.
Tulog ka bakit? Paisip, paisip. Damo nga salamat kanang Mr. Gerardo Ilim nga na former punong barangay Josefina Katayong hari pagsayawhin amin nodo.